10-10 ngayon, October 10, dapat may sale kami pero hindi nangyari kasi hindi namin inaasahan. Nakalimutan namin yung mga dates. So yun, hahabol kami. Ito yung tinatawag nating pahabol sale. So 10-11 ngayon, October 11, magkakaroon pa rin tayo ng sale. 30% off po dito sa aming new arrival rack hanggang dun sa kabila. Pumili po kayo maski alin. 30% off po. So to give you an idea, so ito yung mga Jordan natin, mga Adidas natin na 1-2. I think around 900 or 800 na lang siya. May mga dimple pa yan left and right. Oh. Ang lalalim, mas malalim pa kay Alden yan. Tatlo po yan na Jordan 13. Medyo malaki po yung isa. So ito pa yung mga pwede nyong ma-avail sa 30% off. Marami-rami pa rin po yan. Kahit po dito sa kabila, ito mga pambata natin 30% off. So ito po, lahat po yan ng pambata. Bihira lang po tayo mag 30% off sa pambata. So take advantage po natin. So kahit dito po sa mga old stock natin, marami pa rin po tayong mga Jordan 4. Tapos mga Converse na iba-iba yung design. Tapos ito po mga running shoes sa kapamorma, panlalaki, tapos mga pambabae, 30% off pa din. So, habol po tayo para makahabol din kayo. Salamat po sa panonood.